Levitico 20 verse 13. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki na gaya ng pagsiping sa babae, ay kapwa sila nagkasala ng karumal-dumal. Sila'y papatayin na walang pagsala. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila. Mga kaibigan, kinukondena sa Biblia ang homosexuality na napakalinaw sa banal na kasulatan na pinaparusahan ng Diyos ang mga tao na gumagawa nito. At maging sa ating kapanuhunan ay kinukondena pa rin ito ng ating Panginoong Diyos, na sa pagdating ng ating Panginoong Diyos, ang mga tao na gumagawa ng immoralidad, maging ng homosexuality, ay napakalinaw sa Biblia na hindi magmamana ng langit na bayan. Ito ay mababasa natin sa unang Korinto 6 verse 9 to 11. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, magnanakaw, sakim, naglalasing, nalalait ng kapwa, o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kung ating mapapansin mga kaibigan, pinabanggit ng unang Korinto 6 verse 9 to 10 na kasama ng ibang mga makasalanan ang mga gumagawa ng pakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, na ito ay karumal-dumal sa harapan ng ating Panginoong Diyos at hindi kailanman magmamana ng langit na bayan. Ngunit kung ating makikita ngayon at mapapansin, maging ang mga personalidad ay kinakalaban nila ang salita ng ating Panginoong Diyos, na sila ay tumatayo sa standpoint ng pagiging anti-Christian dahil hindi nila sinusunod ang kagustuhan ng ating Panginoong Diyos. Ating tignan ang mga personalidad na tumayo sa kanilang prinsipyo na ipagtanggol ang homosexuality kaysa sa sinasabi ng ating Panginoong Diyos sa Biblia. Barack Obama. Sa una kung ating makikita, si Barack Obama ay against homosexuality. I believe that marriage is between a man and a woman. Ngunit noong siya ay nangangampanya na, ay makikita natin na bumaliktad na ang kanyang sinabi. Atin itong panoorin mga kaibigan. At a certain point, I've just concluded that for me personally, it is important for me to go ahead and affirm that I think same-sex couples should be able to get married. Si Pink, isang sikat na artist at nanalo ng ilang mga awards sa music, ay tumayo rin sa kanyang paniniwala ang ipagtanggol ang LGBT community. Atin siyang panoorin mga kaibigan. I don't want there to be gay marriage. I just want there to be happy marriage and lasting marriage and healthy marriage. And I look forward to a day when we don't have to talk about it anymore. That's far off. And thank you so much to the HRC for moving this along with the human race. The whole marital debate, I know it divides people, but what does it have to do with anybody else? That's my thing. You don't have to agree with it. You can hate it, but it just doesn't concern you, and it shouldn't concern you. It shouldn't concern anybody, especially if love is what we're fighting over. We're fighting over love. JC, isang rapper at record producer. Mapapansin natin na siya ay sumasang-ayon sa homosexuality nang tinanong siya patungkol sa same-sex marriage. Ito ang kanyang sagot. You choose to love whoever you love. That's their business. It's no different than discriminating against blacks. It's discrimination, plain and simple. Isa rin sa listahan ay si Beyonce. Mapapansin natin na siya ang asawa ni JC na pareho rin ang kanilang stand patungkol sa homosexuality. Atin siya pakinggan mga kaibigan. To all those who feel different, if you're a part of a group that's called other, a group that does not get the chance to be center stage, build your own stage and make them see you. Your queerness is beautiful. I'm hopeful that his struggles serve to open pathways for other young people to live more freely. LGBTQI rights are human rights. Chris Evans. Kilala si Chris Evans na sikat na aktor sa Marvel Studios. Ngunit ating makikita ang kanyang stand patungkol sa pagsunod sa immorality ng mundo kaysa sa ating Panginoong Diyos. Whenever you do something about representation or diversity or whatever, there's always pushback. How would you counter that, I suppose? Well, the real truth is those people are idiots. There's always going to be people who are afraid and unaware
and trying to hold on to what was before. But those people die off like dinosaurs. And so, I think the goal is to pay them no mind, march forward, and embrace the growth that makes us human. Anne Hathaway, isang sikat na personalidad at Hollywood actress, na sa kanyang speech ay mapapakinggan natin kung ano ang kanyang panig, ang Diyos ba o ang immoralidad ng homosexuality. There are people who have said that I'm being brave for being openly supportive of gay marriage, gay adoption, basically, of gay rights, but with all due respect, I humbly dissent. I'm not being brave, I'm being a decent human being. And I don't think I should receive an award for that, or for merely stating what I believe to be true, that love is a human experience, not a political statement. Miley Cyrus, pinagtapat niya na siya raw ay isang pansexual na parte ng LGBT community. Atin siya pakinggan, mga kaibigan. I think I'm weird because that I feel very genderless, I feel ageless, I feel like I'm just spirit. Brad Pitt, isang sikat din na aktor ng Hollywood, na asawa ni Angelina Jolie, na ito'y binanggit niya sa kanyang interview na sinasang-ayunan niya ang immoralidad ng LGBT community. Atin itong pakinggan, mga kaibigan. It's one of our last big issues of equality. What makes this nation great is our freedoms and the idea of equality, the true idea of equality. And in that definition, there's a certain faction of our society that is not being included, and that's that time. It's time to go. Yeah. Ellen DeGeneres, kung ating mapapansin, siya ay parte ng LGBT community, at pakinggan natin ang kanyang stand patungkol dito. It's easy to forget now, when we've come so far, where now marriage is equal under the law, just how much courage was required for Ellen to come out on the most public of stages almost 20 years ago. Just how important it was, not just to the LGBT community, but for all of us. George Clooney, isa siya sa mga tumayo na pilar ng pagpapatupad ng equal rights ng LGBT community, lalong higit sa kanilang rights na magpakasal sa kapwa lalaki at kapwa babae. Ika pa dito ni George Clooney, "The last thing you'll ever see me do is jump up and down saying these are lies that would be unkind to my good friends in the gay community. I am not going to let anyone make it seem like being gay is a bad thing. My private life is private and I'm very happy in it." Ito pa ang banggit ni George Clooney. Daniel Radcliffe, katulad ni Beyonce at ni Pink, siya ay sumasang-ayon din sa kung ano ang sinasabi ng komunidad patungkol sa homosexuality, at hindi niya pinapanigan ang salita ng ating Panginoong Diyos. Atin siya pakinggan, mga kaibigan. It is slightly double-edged because it's sad that an award for this needs to exist, and it is odd and bizarre that I am essentially getting an award for displaying basic human decency in a sort of high-profile way. I feel like a wonderful thing about the future will be that there will be nothing remarkable about a straight actor saying, that he supports gay rights in all their forms all around the world. At last but not least, Oprah Winfrey. Isang nakakagulat na revelasyon ang sinabi ni Oprah, na kahit na siya ay mapunta sa impyerno, kanyang susuportahan ang LGBT community. Atin siya pakinggan, mga kaibigan. The God I serve doesn't care whether you're tall or short, or whether you were born black or Asian or gay. I take full responsibility for my going to hell or heaven. Mga Gawa 5 verse 29. Sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, "Sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao." Mga kaibigan, anuman ang gawin ng mundo na pagkakampi-kampi na labanan ang ating Panginoong Diyos, lalong higit ang kanyang mga utos, ito ay nagpapakita na hindi natin siya mahal, dahil binabanggit sa John 14 verse 15, "Kung ako'y inyong iniibig, ay susundin niyo ang aking mga utos." Kaya naman, nais ng ating Panginoong Diyos na sundin natin siya at ipakita natin ang pagmamahal natin sa Kanya sa pamagitan ng pagsunod sa Kanyang mga utos. At lagi nating tatandaan, anuman ang mga kasalanan na mayroon tayo ngayon, ay handang patawarin ng ating Panginoong Diyos.
at pakalinisin ka sa lahat ng mga pagkakasala natin. Sapagkat ganito niya tayo kamahal na hindi niya pinipilang ang ating mga kasalanan dahil una niya na itong pinakita sa atin sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pag-aalaga sa amin, sa pagbibigay sa amin, Panginoon, ng pag-iisip na kung sino, Panginoon, ang aming susundin. Ano man ang mangyari, Panginoon, susundin po namin ang inyong mga kagustuhan sapagkat mahal po namin kayo. Pakaingatan kami, Panginoon, at patawarin sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Patnubahin din, Panginoon, ang mga kaibigan na nakikinig ng panalangin na ito. Gabayan niyo rin, Panginoon, ang mga personalidad at ang mga tao na hindi man nila siguro sinasadya ay nakakalaban nila po kayo. Magpakilala po kayo, Panginoon, sa kanila upang sila rin ay makasama po namin sa langit na bayan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.